magandang umaga sambayan ng magmamano muli po welcome to JRB Game Farm Blog. So regarding naman ngayon mga kasama pag-uusapan natin topic ngayon is walang kamatayang tanong pa rin ho sa atin regarding pointing no So before anything else uh, nagpapasalamat po ako doon sa ating mga followers na nagtiwala at gumagamit ho ng method ho natin na itinuturo ho rito through online So mga kasama salamat po doon sa walang sawa ninyong pagsubaybay at pagfollow at at the same time naging para parokyano na rin ho natin kayo, no? So, at yung mga patunay ninyo po na very effective yung ating mga method, no? Salamat po sa inyo. So, ang katunayan yan, ito yung mga walang kamatayang mga update sa atin. So, ito po, makikita nyo sa screen natin. So, nakakatawa po, no, mga kasama, kasi despite ng tayo naman, eh, hindi ganun kalaki sa industriya. Pero pinaniwalaan tayo, ginamit nila ang method natin, napatunayan nila, at nagtagumpay. Lalo na ho yung last time, no? yung last day lang na nag-champion ho. ah uh, that is a first tag yun, o cup battle yun. So, nagka-problema ho sila. Ito yung isang patunay na hindi baliktad ho ang method ng JRB. Four hours before yung kanilang competitions, no? bad weight ho sila ng 50 grams. Tumawag sa akin, but yung four hours very tight ho yan para sa troubleshooting. Kung tayo ay shooting, dapat six hours before. Pero, tinugunan ho natin yan. Tinawagan natin sila, ginabayan, tinuruan. So, sabi nila, baliktad ang method ko na ang panghugot ko ng timbang ay cracker and popcorn dahil magiging wetty daw ang manok. Ito ho, isang patunay. Kung mapapanood ho nila to at magko-comment, ayoko mag-draft name eh. Hindi ho natin ugali yung mag-draft name pero kasama ho sila dyan sa mga lumabas kanina na nagpapatunay ng ating mga formulations, ating method ay very effective. Sa 4 hours na yan, tinuruan natin sila ng mga techniques and method. Hinabol ho natin yan. Sa madalit sabi po, na good weight ho nila yan sa oras nang sila ay tatarian. And then, kahit ho nahabol natin ng ganon, nabigyan ho natin ng magandang backup yung alaga nila para hindi humanghina sa paghahabol ng 50 grams na yan. At napatunayan uli nila yan. Dahil yung laban na yon ay basahan. No? Patagalan. So, sa so madalit sabi, ang sabi nila sa akin, uh, they got the win record but suddenly, bumigay din yung alaga dahil massive po yung mga tama sa kanya. Pero nagtataka sila, wala daw dugo, umaagos, gising, hindi natutulog, kahit malalana, laban pa rin, palo pa rin yung power nandun. Sa so madalit sabi ho, pinatunayan natin yung sinasabi nating method sa kanila. So yung mga nakasubok din, umi-score, natatalo, natural po yung matalunan tayo sa isang kompetisyon. Dahil gaya nga ho nang sabi natin, pare para may bakal, ang pinakamahalaga ho sa lahat, is yung lumalaban hanggang huli. Nagpe-perform, naglalaro ng maayos hanggang huli. So yung mga gumagamit ng produkto ko, salamat sa patunay ninyo. Yung kombinasyon na gumagamit ng produkto ko plus Dr. Blue, salamat din. Pero ngayon sasagutin natin yung dalawang major na katanungan. Paano ba ang panta timing ng tamang point? Always naman 'to eh na tinuturo natin. Magkaiba ko kasi yung hack fight timing sa sa regular competition timing. Hack fight timing ito po ang tinatawag na always on point ang manok niyo. After ninyo maipares, kailangan alaga na sila on point. Kasi usually sa hack fight maghapon lang 'tong ito eh, hanggang hapon tapos na. So sa umaga ho, nagpapakain sila. So ang um, um basically ang inaano ko diyan, ang pinapayo ko po na tamang pagpapakain kapag hack fight, no? Para sila ay tumagal hanggang hapon. At early as 5 a.m magpakain ka na at least 30 grams. Pero mas magandang pakain sa kanila is carbo loading feeds. No? So sa conditioning in keeping naman nagka-carbo loading naman kayo, di ba? Idiretso niyo 'yan sa araw ng laban. I-carbo load niyo sila as, as early as 5 AM. Pailawan niyo na, pakainin niyo na. Para mayat maya po pagdating niyo ng pit eh pahulas na 'yan. Ibig sabihin ng pahulas, patunaw na. So, makikipagparisan ho kayo, di ba? So hindi nyo alam kung anong oras kayo mapapalaban. So ang importante po, nag-circulate na yung kinain nila. Saka kailangan po, kapag kayo ay nagpakain, ma-dissolve nila ng maayos yan. Diyan po lumalabas yung method of technique natin. Sa akin po ang ginagamit ko yung kulay pink serum ko na anti-stress booster dahil nakakatulong po yan sa mabilis na pagtunaw ng kinain. So within 2 to 3 hours o so, tunaw na yan. So 5, 6, 7, 8, 8 am pwede na ako makipagparisan. And then after ko mapare I situate na on point lagi ang manok ko. So alaga lang ang on point. So parehas lang naman ho yan. 8 to 10 fights pa rin per hour po. Kahit regular hack fight yan. Matatangingan ho natin yan. Dahil po medyo short period ang critical timing ah uh, natin yan. Kaya yung last regiment na binibigay natin is enhancer before gaff. No? Before gaff yon. So, ganun ho kami mag-timing. Paano ba masituit na on-point ang manok? kailangan po alaga natin ang body condition nila. Moisture, dryness nila, nasa tama. Always. No? Paano natin mamamonitor yon? Siyempre po, kailangan po natin magpalakad pa rin. Kailangan natin maglimber pa rin every 2 hours kung hindi napapalaban. Kailangan po regular ang checking lang natin pagdating sa hot fight. hot fight period. Ano ba yung binibigay namin? Ito mga kasama, Nilabas ko na tong final uh, secret namin. Ito ay matagal ko ng formulation ito. no uh, Ang tumulong sa akin dito, uh, way back uh, 20, uh, 20 uh, 2009, uh, isang veteran, uh, tawag dito nutritionist. So, inspiration ko rito, is yung mga nagkalato ng na mga pills sa labas. Uh, high protein pills, everything and then yung enhancer ko so sabi ko ito pang emergency kasi to eh so sa hack fight magandang gamitin to kasi ba bago bago ako mag no bago ako mag gaff eh ito ang bin binibigay ko isang kapsula lang ho ito bago tarian binabasaho sa tubig bago subo so yun po yung ginagawa ko and then yung iba naman po yung enhancer ko isa rin po yun so it's either sa dalawa paras kong ginagamit yan so ito po tawag ko talaga rito maximum drive kasi talagang over maximum po ang alaga rito ito ho kahit isubo natin na kulang sila sa kinain high protein ho ito at the same time uh, driver enhancer po ito so kaya maganda ang tulong ho natin dyan so ganun ho kasimple ang pagtatiming ang pinakamalala na pagtatiming natin is yung tinatawag sa mga big pit no? yung malaking competition. Uulitin ko mga kasama, iba't ibang serum ang ginagamit na teknik ko rito. Unang-una importante sa akin is yung holding serum, holding regimen, pointing regimen, enhancer. No? Yan po yung mga ginagamit ko on the day of peak sa malalaking laban. Paano ba ang pagtatiming ko? Uulitin ko mga kasama, no? sa malalaking competition, always remind nyo sa sarili nyo, 2 hours, 2 uh, grams per hour ang kayang i-dissolve ng alaga natin. To every 2 hours, kailangan mag-limber tayo para nakikita ho natin ang kanilang situation. No? Yung kanilang dryness and moisture. Kung wet. Ah? So, doon nag-a-adjust tayo. Sabi ko nga, kahit may holding serum tayo, ang manok hindi hihingi ho ng pagkain kapag naka-holding serum. Tayo ho ang kusang magbigay para sila mismo ang kusang tumuktok. No? Kasi wala namang appetite ang manok kasi walang panglasa. Kaya kung nakakara nakakaramdam sila ng gulas o yung kaginhawahan, hindi ho yan hihingi eh. Kasi naka-holding serum. Tayo ho mag-usa. Once na nakakita yan ho ng buto na bumagsak sa harapan nila o anuman, tutukain yan. Yan po ang pagkokontrol. Ngayon, ang holding serum na kadalasan kong ginagamit on my fight is nook si ka. 10 hours ho niyang hinohold ang alaga natin. For 10 drops yan. 10 drops for 10 hours. 10 hours niyang hinohold. Ngayon, sa 10 hours na yan, nakamonitor pa rin ho kami kahit nakaholding yan. Every 2 hours, checking kami ng condition ng lagay ng katawan ng manok. Okay? So, tandaan niyo po yon 2 hours. Every 2 hours, checking. And then, kailangan ho, kapag nagpipitik kami sa kanila at nagahabol kami, always may nakaalalay akong serum na ito yung pointing regimen para tumutulong po sa mabilis na metabolismo ng katawan o mabilis na panunaw. Ito yung aming pink serum. Ito yung anti-stress serum namin. So maganda ang epekto sa alaga natin ito. So hindi sila nag-hold ng guts, mabilis silang matunawan. Okay? Nakaalalay din sa akin, tandaan nyo ang armas ko lagi. Kapag nakikita kong dry sila, ang binibigay ko po is yung Gatorade mix ko na itinuro na. Yung Gatorade mix na yon 1 ml sapat na yon para ma-rehydrate sila. Kung sila ay nagda-dry. So makikita nyo naman yon Ngayon kung medyo hindi naman kailangan gamitan ng ganon o hindi naman ganon ka-dry, pwede na mga kasama yung puti ng itlog. No? Puti ng itlog or magbigay ka ng tatlo hanggang limang pirasong pellet. Okay na yon Sabi nila, baliktad daw eh. eh. Pero yun ang gawi ko eh. And then, kapag naman ho, overweight naman ang alaga natin. Kailangan ho, meron kayong saging na hilaw. Which is yung saba, kurot lang, magbigay tayo. Popcorn, pwede rin. Crackcorn, pwede din. Pero ang popcorn, mas maganda gamitin kung hahabol ka ng timbang. Malakas siya magpababa ng timbang. Pero kung panghabol-habol lang ng moisture, pwede ang popcorn or saging. Okay? So, pag nagbigay ho kayo uli ng pitik, sabi ko nga, kahit naghahabol kayo ng moisture nila, patakan nyo pa rin ng 5 drops nung pink serum na yun. Para ho, hindi ho, mag-hold yung guts. And then, pag malapit na ang pit namin, 6 hours before, troubleshooting na ako. Kung naghahabol ba o hindi. Para hindi ho masira. And then, 4 hours before the pit namin, mag-check mag ako, double checking. Pag okay na ako doon, dapat doon sa limit ko na 4 hours na yun, dapat okay na ako doon para kontrolado ko na pwede ako magpitik ng pailan-ilan para hindi mahulas ang manok natin hindi mag-off and then 3 hours before the fight mag activate na ako no? mag na ako D-glucose ang ginagamit ko mga kasama ang D-glucose tinatanggal ho sa kapsul yan yung pinakapulbuso ang sinasalpa para mabilis magtakot ngayon, pwede nyo rin humbalik ta rin kasi yun eh. Kasi parehas lang naman ho yan, yung Carbotex, saka yung ano, kung gusto nyo naman na mag mag-carb siya, no? mag-carb loading muna, pwede yun. O, 3 hours before the fight, o, magsubo ka na ng Carbotex, para mag re-energize na siya na medyo kalmado. Bago tarian, tanggalin mo yung kapsula ng digluco, subo mo. And then, bago ka lumabas, ang panulak mo, yung ating performance enhancer ten drops. Then cough. So, ganun ho ang pagtatiming. Kailangan ho, by recording lang. Wala naman hong masyadong technical dito. Ang pinakamahirap po sa lahat dito is yung itiming mo ang sarili mo. So, sa pagtatiming po, ang susi lang ay pag-oras. So, wala hong critical dyan. Kaya, wag ho, wag ho, kayo mag, masyadong maging confused pagdating sa pagiging critical ng pagpupointing. Ang critical po is yung paghahabol ng timbang. At paano natin i-maintain yung pangalan nila So sa paghahabol ng timbang po Always, no? Always Kailangan tansyado nyo Kagaya nung pinagawa ko sa kanila na Yung naghabol na overweight, no? 50 grams Bigyan mo ng limang buto ng popcorn Alam ko kung gaano kalakas sumigop yun eh 10 to 15 grams Kayang hubuti nun Ang ginawa ko, pinabigla ko Bigyan mo ng 10 pirasong popcorn So mabilis ang absorption Baka manghina ang manok samahan mo ng 10 pirasong pellet din. Bakit? Yung power pellet para mag-energize siya. So, yung moisture ng pellet, pellet rin, eh higupin din ng popcorn yun. Pero magdadagdag ho ng nutrients sa katawan ng manok. Kaya hindi ho mangihina. Ganun po ang pagte-technique. Ngayon, kung kabisado mo na yung kagaya ng tansyado ho natin, alam kong babagsak agad ng 40 to 45 hanggang 50 grams yung manok natin sa 10 pieces na popcorn. Sinupakan natin ng pellet, no? So after 2 hours lumabas daw. Talaga nagdumi raw na nagdumi, lumabas, lumabas, lumabas. So tumawag sa akin, sir, 5 grams na lang ang hinahabol. Sabi ko easy na 'yan. Pitikan niyo lang ulit. So habol na. So ganun po yung pagto-troubleshooting. Ngayon kung mga kasama ang isang mabibigay kong payo sa inyo. Kung wala naman kayong laban on pit, no. Hindi kayo na, wala kayong naka-schedule. Bakit hindi kayo kumuha ng isang manok? Aralin niyo May popcorn ka, itong manok na to, timbangin ko muna, Pag-dropping ko muna to ng umaga, timbangin ko. Ano kaya epekto na ito? Batuhan ko ng sampung perasong popcorn. Tapos after niya na mabatuhan, after 2 hours, i-dropping nyo siya. Pag nagdropping, timbangin nyo. Tingnan nyo nangyari. Eh, paano naman kaya? Kinabukasan naman, testingin ko. Drop ko ulit ito. Paano kaya, uh, kaya kalaki ang mababawas? Bigyan ko ulit ng 10 perasong popcorn. Lagyan ko ng 10 perasong pellet. Aralin niyo Makikita nyo, same pa rin ang binawas. Pero yung power niya hindi nawawala. Yung alertness niya hindi namawala. Dahil doon sa nutrients ng power pellet. So, yung mga simple golden tips na yun mga kasama, lagi yung pagkakatandaan. Dahil very useful po yan sa oras ng ating pakikipagpunggali. Sana mga kasama, yung aking simple tip na ito ay nakuha na ninyo ng panibagong guide and tips na naman. Take note nyo mga kasama ang mga techniques na yan. Dahil siguradong sigurado ako magagamit nyo yan sa oras na kailangan ninyo. Muli mga kasama, puputulin ko na ang short video na to at maghahanda ho tayo after 3 days. Tayo ay maghahanda ng isang live tanungan at the same time, gagawa tayo ng isang full videos na may mga demo ho tayo pero wala hong manok na ide-demo dahil pinag iinitan nila. So yung isa pala sa akin na na-report is yung may dinemo ko na may hawak akong manok no? so yun yung nireport sa akin ginamit promoting crimes in violence daw and then sabi ko nga manok yung hawak ko supposed to be tanggap ko if against animal violations no yung animal welfare act violation but crimes in violation ewan ko kung ano yung tinuro kong crimes in violation do sa video na yun but matapos na yun dinilit natin ho yun tinanggap natin ang suspension iingat na ho tayo sa susunod kaya mga kasama Hayaan nyo po, ang demo po natin dito is virtual lang. Isipin nyo na lang po na meron tayong hawak na ganito. Imagine nyo na lang po yung mga sasabihin ko sa mga next videos na yun po yun. Okay? So, more on virtual explanation po tayo. So, mga kasama, muli, isang magandang magandang araw sa inyong lahat mga kasama at mabuhay kayong lahat. Salamat po sa walang sawang pagsuporta dito sa JRB Game Farm. Muli! ito ang inyong lingkod, Mr. JRB, ang inyong Mr. Natural. Magandang araw po.